Parang gusto ko ng Skyflakes. Ano ginagawa mo? Kala ko Skyflakes. Pumiraso ka lang, ha? O sige. Sinong bumili niyan sa'yo? Ang cute-cute ah. E di siyempre, ikaw nagtatanong ka pa, no? Ikaw lang naman ang maarte dito, sino pa? Ay nako mami, mukha yata ang colorful ng mga ingredients mo ngayon. Ano bang lulutuin natin ngayon? Magluluto tayo ng chicken curry. Ay, masarap yan! Siyempre, paborito mo yan, eh. Yes! Maraming klase ng curry sa buong mundo. May Indian curry, Singaporean curry, may Thai curry, at Middle Eastern curry. Pero itong akin, curry lang. Ano ibig sabihin nun? Chicken curry. Kumukuha lang tayo at humuhugot sa ibang bansa kung ano yung mga spices at yung mga herbs na ilalagay natin sa chicken curry. Okay? So basically, yung curry nyo ngayon, may Thai, merong inspiration na Indian, may kung ano-ano. Oo. Halo-halo na siya. Kumbaga, parang Miss Universe. Halo-halo. Mix na mix. Ano ang mga ingredients natin? Sige na. Ito, ingredients natin, ha? Ito, manok. 4 pounds yan. Pero, sa tingin ko, kulang yan dahil may tangi na marunong. Akala ko marami ang binili. 8 piraso lang pala. Ay, ang dami ko tuloy ingredients na hiniwa. Kala ko kasi 8 lang eh. Ewan ko, sa kanya lang ubus na to eh. Patatas, bell pepper, carrots, bell pepper na pula, parang Pasko. 1 whole onions, ginger, kamatis, cilantro. Yan, sa garnishing lang yan. Ground black pepper. Siyempre, ang paborito kong Knorr chicken powder. Laurel, bay leaf, butter, asin. Of course, ang pampatamis ko, sugar. 2 can ng coconut milk. At syempre, hindi mawawala ang curry natin. Ito, galing Singapore to. Pinadala ng anak ko sa akin dahil ito palagi ang ginagamit ko. Ito naman, Indian curry to, na in-order ni Oliver sa Amazon. Pwede nyo rin gamitin ito. It doesn't matter kung anong klaseng curry ang inyong gagamitin. Merong Japanese, merong Indian, merong kung ano-ano pa. Pero Pilipinas, meron din hindi masyadong maanghang yon. Bahala na kayo dyan. Magsimula na tayo! High heat muna tayo, ha? High. Pero naiinis ako. Napakarami ng mga ingredients ko. Pero pwede na rin yon. Lahat kanya yung vegetables. Pero pwedeng maging vegetarian curry yan, Yes, diba? of course. Yung iba nga, gumagawa ng okra, patatas lang. Yeah, ang sarap-sarap. Natikman ko na yon. Alam nyo, ang Japanese curry, meron ako laging nabibili. Vegetable lang talaga sila, potatoes Yes. lang. That's right. So kahit na maraming vegetable, pwede pa rin kainin yan kasi malinamnam at pwedeng isabaw sa kanin. Pwede niyong isaw-saw yung tinapay niyo o kaya yung naan, yung naan bread. O sige, lalagyan na natin ng mantika. Antayin muna natin siyang uminit. Lagay na natin ang ating ginger. Kalahati lang ay lalagay natin. Binawasan ko dahil 8 piraso lang ang manok natin. Hindi pa yata mainit. Mainit nga. Oo, gusto mo naman kasi pilansik na pilansik eh. Ayan, kumukulo na, Hindi ko nilagay lahat yung ginger kasi maanghang yan pagka nilagay natin lahat yun. Konti lang yung manok natin. Saka masyadong potent yung amoy, di ba? Ano naman yung potent na yan, Yung maamoy masyado, yung potent. Ay, ngayon ko lang narinig yan eh. Sige. Nalagay na natin ang ating sibuyas. Ito, okay lang lahat yan. Halo! Parang tinola na lang ang lutuin niya, ma. Tingnan mo na naman ito. Wala tayong sayote, Butter. Kalahating stick yan. Siyempre, tutunawin natin siya. Now, bakit nilalagyan niyo ng butter, ma? Pampakrimi yan ang sauce at saka malinamnam. Ngayon, ilalagay natin ang ating curry. Ngayon, kayong bahala kung maraming curry ang gusto nyo. Depende kasi yan. Minsan kasi, masyadong maanghang pagka marami. Manok. Sasangkot siya lang muna natin siya. Oh.
Parang ihahalo natin yung mga curry at saka yung mga spices sa manok natin. Kawayaan lang muna natin siyang kumulo ng sandali. Na-absorb niya yung mga flavors muna. Siyempre, pupunta yan sa laman niya. Tip! Kung gusto nyo pa ng extra layer ng anghang, maglagay kayo ng siling labuyo or anything na klase ng siling gusto nyo. Pero siyempre, kasi yung Singaporean na curry na ginagamit ko, maanghang na siya, kaya hindi na ako magdadagdag. Pero yung Indian curry na pinakita ko sa inyo, yung nasa container, hindi masyado maanghang yon, kaya ako naglalagay doon ng extra na sili na tinagtad ko ng ubod tindi. Tansya-tansya lang sa panglasa nyo kung anong gusto nyong klase ng anghang, ng lasa ng inyong curry. Kasi yung iba, gusto maanghang, yung iba, ayaw. Ngayon, hahaluin natin sandali at ilalagay natin yung ating kamatis. Na siyempre, kalahati lang dahil alam nyo na, may mali dito dahil konti lang ang manok natin. Ba't ba kayo nagpaparinig? Oh, ayan. Kamatis natin, halo-halo lang. At dinudurog nyo rin siya. Siyempre, para yung sarsa niya ay humalo. Diba? O, ayan. Ilalagay ko na ang coconut milk. Dalawa to, ha? Kakalugan ko ng konting tubig kasi meron siyang mga naiwan sa ilalim. Halo. Tingnan nyo, medyo pumupula-pula ang kanyang sauce kasi may nilagay tayong kamatis. Oh, ayan. Ngayon, ilalagay natin yung patatas natin para sabay silang lumambot ng manok. Ilalagay ba natin lahat ang ating patatas? Yes. Okay. Siyempre, ang ating carrots. Ground pepper, sugar, nor powder, ang ating laurel, bay leaf, konting asin. Ito, depende yan sa panlasa nyo, ha? Ngayon, sa bell pepper natin, depende kung gusto nyong crunchy, huli nyong ilalagay. Ngayon, pero pwede nyo na siyang ilagay ngayon. Dahil Pasko na, tingnan nyo naman, pula at green yan. Lagay nyo na, syempre, kalahati lang. Kasi may nagkamali na naman. Pwede ba lahatin nyo na? Kasi masarap naman yan. O, sige, pwede. Diyos ko, walang problema. Ayan. Tingnan natin siya ilubog para hindi siya masyadong maluto. Para crunchy. Ayun, pabayaan lang muna natin ulit. Ngayon, hahaluin natin. Mga 40-45 minutes na extend yung pagluluto ko kasi malalaki yung hiwa ng patatas ko tsaka carrots. At saka yung manok natin, hindi ko na siya niliitan. Okay? Ngayon, ilalagay natin ang huling kabanata ng ating pagluluto. Ang milk. Papakuluin lang natin siya ng mga 10 to 15 minutes para lang ma-absorb yung milks sa kanyang sauce at lumapot. Pagkatapos, ilalagay na natin ang cilantro. Ngayon, yung cilantro, yung iba ayaw kasi nito. It's okay, walang problema. Pero kami kasi gusto namin to. Kaya nilalagay namin siya sa ibabaw bago kumain. Kasi ang cilantro, ano yung parang fresh yung flavor niyan. So pag nilagay mo sa spicy na dish, katulad ng mga Mexican dishes, di ba may cilantro, nababalance yung flavor. Tama ka dyan. Napakahusay mo na rin talagang magluto. Tip! Naglagay ako ng milk, fresh milk. Sa ibang countries, naglalagay sila ng yogurt. Kasi pampalasa yun ng linamnam. Sa akin kasi, nagwo-work talaga ang milk.
Pero depende sa inyo yan kung yogurt ang gusto nyo or kung ayaw nyo. As usual, iba-iba ang luto na nagwo-work para sa lahat at sa ating panglasa. Pero lahat ng luto ng nanay, masarap. Yaan! Nasa high lang palagi ang ating kalan para ang kulo niya at saka yung pagkaluto niya equal, pantay. Ngayon, 10 minutes na, luto na. Papatayin na natin ang ating kalan at lalagay na natin ang ating cilantro. Hindi ko nilagay lahat kasi yung mga anak ko, minsan, pagka sumandok sila at sila lang ang kakain, dinadagdagan nila sa ibabaw. Jajan! Eto, luto na. Siyempre, kakain ako para makita natin kung gaano kasarap ang ating nilutong chicken curry. Tingnan nyo ang kulay at ang creamy. Tingnan nyo. Napakasarap. Amoy pa lang. Busog ka na. Sasandok na ako. At ang gulay, siyempre, kukuha ko. Kailangan ang sauce. Tingnan nyo. Napakasarap niyan. Kakain ako. Kain na. Gising na gising ako ngayon. Dahil sa sarap. Ayoko matulog. Kasi uunahan ako ni Oliver. Yung heat ng ating curry, tamang-tama lang. Habang kumakain kayo, ninanamnam yung anghang. Kaya, tingnan nyo maigi kung tama sa panglasa nyo bago nyo timpla at dagdagan yung curry na ilulutuin nyo. Okay? Pero ito, tamang-tama lang para sa akin. Successful na naman tayo sa ating pagluluto. Be sure, like, comments, and subscribe. Idiots! Matapos na tayo. Ang hirap mag-camera. Ano naman ako? Ay, Subukan naku. niyo ako. Hindi na, Oliver. Kumakain ako, ha? Naipanganak na kita.